na nga. At nanalo na naman nga ang Ginebra San Miguel. So sa live kanina, ang dami na agad nagsasabi, naluto na naman yung laban. Na naman, porket foreigner ang mga kalaban, yung mga Pilipino, wala daw laban. Ulit-ulit na lang yung pinaglalaban, yung mga ganyan yung katwiran. Hindi ba kayo proud sa mga kapwa Pilipino natin na nanalo sa mga dayuhan? Laban, katwiran, dayuhan, bars. Kapag mga dayuhan yung nanalo, sasabihin nyo, niluto yung mga Pilipino. Ngayon yung kapwa nyo Pilipino, yung nanalo, galit na galit kayo? Nabawa naman, wag naman sanang ganun, di ba? Tanggapin natin na sadyang malakas lang talaga ang mga Pilipino. Hindi naman sinasabihan na may ihina ang ibang bansa, di ba? Pero sa tinagal-tagal na proseso, sa larangan ng basketball, lagi tayong dinidown o lagi tayong iniitsapwera, lagi tayong tinatalo ng mga dayuhan. Siguro sa panahon naman to maging proud tayo bilang isang Pilipino na tinalo ng mga kapwa natin Pilipino, yung mga dayuhan, di ba? Sumblero lang ako. Ang pangit ko dun kanina eh. Huwag naman kasing ganun. Porkit nanalo yung mga kababayan natin, Ginebra, daya na naman, bayaran, binayaran, ito ganyan na yun ako. Kasi may malaki yung Bay Area. May mga foreigner, wala ni isa ng Pilipino, diba? Pero alalahanin nyo may mga Asian dun. Huwag ganun ha, huwag ganun. Maging proud kayo bilang isa sa mga Pilipino dito na nabubuhay sa bansa natin. Hindi yung tayo na nga lang mga Pilipino tapos tayo pa yung uno-unang mambas sa kapwa natin Pilipino. Ang pangit nun. Maging proud tayo kasi tinalo ng Pilipinas ang mga tiga-ibang bansa. Hindi, nayamot ako kanina dun sa comment section sa live. Kasi Sira TV namin dito. Baka may mag-sponsor dyan TV. Hindi, nayamot ako dun kanina sa comment section sa live na luto daw yung laban ng Bay Area versus Ginebra. Aba naman, ako po. Kahit ano na lang gawin ng mga kapwa nyo Pilipino, lagi kayo nang babash. Kaya lalo tayo naghihirap dito, wala tayong pagkakaisa eh. Malamang sa malamang kapag natalo, kung sakali man na natalo ang Ginebra, isang namakmak na ba siyang aabutin ng mga yan? Real talk yan. Kaya sa mga kapwa ko dyan Pilipino, sa mga kapwa ko Ginebra supporter, 101 million supporter, 101 million % supporter ng Ginebra. Ano natin mga basher na yan. Alam mo yung mga basher, mga inggit lang yan. Kulibaso, mga tisoy yung kalaban, mga ching-ching, sili-singkitin eh, no? Grabe kayo eh, no? Wag ganun na, wag ganun. Gigigil ako sa inyo. Pangit talaga ng mindset niya. Wag ganun, pangit yun. Dapat maging proud tayo sa kapwa natin Pilipino dahil naitayo nila yung bandera natin na ipagmalaki sa ibang bansa. Akalain mo yun, first time ever na may isang team na galing ibang bansa na lumaban dito sa hometown natin, di ba? Dapat maging proud tayo dun. Kahit kada panalo ng Ginebra, sinasabihan ng Bay Area na lagi silang luto, laging luto yung laban. Wala tayong pakialam dun kasi hindi talaga nila kaya mga Pinoy. Talagang malalaki lang sila. Kung kasing height natin yung mga yan, mas malakas tayo. Tandaan yan. At yung balita ko, milyon-milyon daw yung mga natalo sa mga pustahan. Kung dinonate nyo na lang sa aming mga charity vlogger, hindi minapala pa kayo. So kasi puro kayo gastos sugal, puro sugal, gastos. Tapos kayo matalo-talo ko, iyak-iyak kayo dyan. Huwag ganun ha. Huwag ganun, pangit yun, bad yun. Pero sa mga Pinoy, no, imbis na maging proud na lang sa kababayan nila, imbis na maging proud na lang sa kapwa nila Pilipino, sila pa yun ang babas doon sa comment section. Mukhang munta nga sila eh, no? Kaya yung ibang bansa, pinagtatawanan minsan tayo dahil dito, alam nila, dito sa Pilipinas, lahat tayo dito nagkakaisa. Pero pagdating sa mga ganyan, lalo sa panahon ngayon, kadalasan, kapwa mo pa Pilipino, yung nangusga at nang da-down sa'yo. Sino pa nga yung kapwa ng Pilipino? Sila pa yung mga talangka eh. Yung tipong umangat ka lang, ihilahin ka rin pababa. Aba, pagkalupit. Hindi nyo ba alam na napakalugi na ng Ginebra gawa ng binalik nila si Powell na kahit naman hindi na dapat ibalik yun? Gawa nga ng, ulit-ulit ako, gawa nga ng, binalik lang nila yon gawa ng na-injury yung import. So bali, nabubulol pa ako,
So bali, pabor pa nga yun sa Bay Area Dragon kasi kahit na-injury na yung pinaka-import nila is ibinalik pa rin nila si Powell. Tapos ngayon, puro ayos ita. Dinaya ng Ginebra ang Bay Area Dragon. Scottie Thompson pa lang, talo na yung mga yan eh. Salamat nga kayo, wala pa ako dyan sa Ginebra. Nandyan ako, baka 200 or 300 score niyan. Gago! Hindi. Joke lang mga kakuwela, no? Pero sana naman, suportahan na lang natin yung Pilipinas. Hindi, tayo na nga lang dito mga Pilipino, tayo pa nagtitirahan, naghahatakan pa baba. Wag ganun, ha? Panalo, kung sa panalo ang Ginebra, wala nang diskusyonan doon. Talagang panalo ang Ginebra. No? Hindi porket malaki ang kalaban, nakakapuwing. Tandaan nyo, lahat ng malaki, hindi yan nakakapuwing. Kadalasan, yung mga maliliit, yun pa yung mas nakakapuwing. Tandaan niya. Okay, bye-bye. Love you all.